Mga karebat, nandito tayo ngayon sa Dinalawan, Kalasyaw, Pangasinan para sa Duterte Legacy Barangay Anihan Caravan. So mga kaganapan po, tara po, panoorin natin at tignan natin ang matututunan natin dito. Marami, abangan. Okay, so una-una, may salamat kami sa rewatch natin. Of course, ipapangulo ng Barangay Captain Del Cesar Peralta. Maraming salamat po. Untan tumatag sa Barangay Officials. Yan po, aray Barangay Tanod, kondori Barangay Tanod dyan. Ay, dakol, very good po. At saka BHW. Of course, wala may tatawagan ng Duterte. Barangay Anihan Caravan. Ito po, Duterte Legacy Barangay Anihan Caravan. Hindi lang po ito dito nangyayari sa Pangasinan. Ito pong Duterte Legacy Bayanihan Caravan, ito po ay entire Philippines po na nangyayari simultaneous po ngayon at napili po namin ang ilang barangay. Pero before that, gusto ko pong ipakilala ang ating mga bisita. Kasi po kapag Duterte Legacy po, may mga kapartner po ng agency dyan. DSWD-MSWDO, headed by Ma'am Margarita or Ma'am Marma Cajo. Palagpakan po natin si Ma'am. Ganon din po kasama po sana katunggap BFP, Bureau of Fire and Protection ng Kalasyaw. Nandyan po si Fire Officer 1 Bismarck Eslava at FO1 Carlo Gonzalez. So sila po, meron din po silang election mamaya. So tatlo po kami nandito ngayon. Pang-apat, syempre po, kayo. Bakit pang-apat po kayo? Syempre kami po ang PNP na nandito ngayon, ang MSWDO, ang BFP. Bakit pang-apat kayo? Kasi kayo na po ay member po ng Barangay Bis under po ito ng advocacy support group which I will discuss later. Okay po? And then po, syempre sa PNP, kasama po namin ang aming Deputy Chief of Police, Police Major Gerald Caranay. Yan po. And of course, ang aming Chief, si Police Lieutenant Corsino, James Corsino, yan po, si Katusupika, PCOMI. Of course, kasama namin din po si Police Staff Sergeant Peter Paraino, yan po. And nasa likod po, may magandang kaibag na magbanagay, si Nobility Queen, Madam Sandra Puro. Okay. Of course, ararami bagong kaibag ninatan, FTP ng Kalasyaw Police Station, Patrolwoman Sanchez, and Patrolwoman Tam Tumbaga. Okay, of course, syempre, nandiyan mo sa PSB. Ang kapay mga kabay PSB na Barangay Dinalawan. Syempre, ang kapay araw, siya na ang kapitan. Sir, PSSG, Erickson Peralta, si Katoso Police sa Barangay Dinalawan. And of course, kaiba may NUP, may Madam Gia Filipino. Yan po, ang naman patendas na naman. Of course, yours truly, Police Master Sergeant Michelle Mendoza. Kabaya lang. Syempre, tanungan dialogue kami. Ayan lang sa barangay titulan po na akin. Syempre, of course, masusuporter kapital, gano'ng supporter ng PNP. No, ang gano'ng kapan, sa kisalita nila ba ala, sa coordination nila ba ala, ang gantong oras, goya mo si katumbal balad na salamat ka. Din kinyag si kami. Ayan ko, ya PNP. Okay po. So, bago po tayo mag-start, syempre para po sa ating welcome remarks, tinatawagan ko po si Kapitan Del Cesar Peralta para po sa ating welcome remarks. Stop. Wadyaran natin so na kapulisan, DSWD, tan Bureau of Fire, ta labay dan ibahagi at sika tayo no antuman so may Duterte Legacy Bayanihan Caravan towards national recovery. Si Katuya at abanggit ng Madam Mendoza ng Diman, si Katuya may programa na administrasyon na Duterte, ya aliwalabat ya si Katayo, probinsya na Pangasinan no ang ingon intiro na luyag na bansa. Kato na no nangyari may
i-impart dan si katinatan at kumun may iyan kit puso tayutan ipanangdang tinaani so pipiulop tayo sigara medical, royal, ang tunira, kami na pupulan. Wala na, tama ka mo sa ito, ang hina, yung ang kailangan namin, kailangan na tulong. Nakamay ka na siya, alam. May gawin sa niya sa unit, hindi naman kung kulang kami at tulong ka, talagang siya ba kami na tulong ka. Ganun, so, kay concern of kisina ng talaga, is ang may mabagatan from home to home. Ang hindi na patutunan sa may ko, ang lagi pa dito, sa isang sa akin sa niya, si Pararanaman anak. Ang anak nila, tulad nila yung financial, para hospital na, terminatong sa opisina. Ang sakit sunggaw, ang sakit na lang ang galagi pa tuloy. May cases tayo. So, from home to home panalantid. So, sa MSWTO, si kada sa mga itarya, protection, may privileges and benefits sa aray, different sectoral groups. May mga tayong sectoral groups ang iraratan. Ang iraratan, example tayo sectoral groups, aray kababaihan, aray children, bugaw, aray kabataan, senior citizen, PWD, solo parent, araratan, so ibabaga tayong sectoral group. So ibaga ng mga miniman, indigent or underprivileged tayo, araramay sectoral group. So aside sa araramay indigent tayo, when it comes to cases, so ibaga tayong cases iras ko, special cases, aliwan aray indigent labas, so priority tayo. So pag sinabing niya, bombero, what comes to your mind is taga-apoy ng apoy. Kapag may apoy, re-responde ang mga bombero. Kapag walang apoy, walang trabaho ang bombero, nandun lang sa estasyon, nakaupo. Kapag may apoy, saka lang gagalaw ang mga bombero. Well, kung ganyan ang nasa isip ninyo, you are about 5% correct. But you are 95% wrong. Why? Bakit? Dahil hindi lang po kami naghihintay ng apoy. Hindi lamang po kami pag-akulan ng apoy. Gumagalaw na kami para hindi na mangyari ang apoy. Maiwasan na ang tsansa ng pagkakaroon ng apoy. At kung nagkaroon man ng apoy, less o kukunti yung chance na mayroong patay, masugatan o madamage na mga ari-arian. So, paano ba nagagawa usapan sa physical abuse? Mostly, no dyan sa nasawa, mabut so atay misunderstanding, di ba? Lalo na natan ayay pandemic. Anda tayo, natan sang kaanak sang kaluto, kalamor. So, aanapon nga kaasawaan tayo. Di imano lagi, ulmulag. Ikakasya tayo. Pero pumun, ang gamang undan pagsubok labat dito sa katawan itan, pero agyo patiti ko yun, so pakatalosyo. Tapan undan, agki anta, problema na lang ti, anapon tayo isali tayo panangat tiyo, akin kintinid sa aming matinding problema, yamang kasuang kinila, punta dyan sa aming inrimit na asawa yun, mulmalag. Awa, no bilang dyan pamilya, talaga makapantalusan kayo, ayos siya dyan talog na bong. Alam say, mangiras kami, gubay ni kumon, ya isal pa, lalo kung kasal kayo, to say number 1 na naaapiktuan, aray, ugugaw. So kumon, kasi kayo ng lalaki, sir, mostly, si trabaho tayo, construction worker, tricycle driver, kwarto na, awa. No bilang mangirimit kayo ng kwarta at asawayo, ipaniwawa yung yatampol. Alam sa may masungkot kayo, ya kainom kayo. Anak po nyo ni supanangan nyo, ya masamsamit. Pero ang tabalo, utang dalan amin uggarita kalamor. Hindi po kami pumunta rito para pag-usapan ang eleksyon. Pumunta po kami rito upang ilapit sa inyo ang gobyerno. And kayo rin po ay parte ng gobyerno. Babalikan ko po yung pinagmulan ng gobyerno ng Pilipinas.
Pag sinabi natin gobyerno, mayroon siyang tao, teritoryo, at saka sistema ng gobyerno. Mayroon din siyang yung tinatawag nating sovereignty. Diba? Mayroon siyang kalayaan. Nagmula po ito, ng elementary grades natin, tinuro yung balangay. Tama po ba? Ang balangay, yung panahon ng Kastila, ito yung bangka ng mga Kastila na may pinamumunuan ng isang leader at yung kapitan ng barko. Kaya po ngayon, ang tawag na natin, barangay. Ang dating tawag po ng barangay captain natin is barangay, ano po? Yung nauna pa po, Kapitan del Barrio. Oh. So, 41 years old pa lang po ako, pero medyo mature lang tayo mag-isip, no? Binabalikan lang natin yon dahil gusto natin pakita ano ba dapat ang ginagawa ng isang gobyerno. So, ang trabaho po natin sa gobyerno, ibigay sa ating mga kababayan yung tinatawag nating dignidad ng pamumuhay ng isang Pilipino. Siguro naman lahat tayo, proud tayo bilang isang Pilipino, tama? Tama po ba? Pag kinanta po natin yung lupang hinihirang, yung national anthem, bayang magiliw, perlas ng silangan. Yun po yung mga panahon na nauna yung mga lolo natin kung saan isa ang Pilipinas sa pinakamayamang bansa sa buong Asia. Tama po ba? That's why kami po ngayon, bilang isang pulis, isa po kami sa binabayaran ng gobyerno na handa pong ibigay ang nag-iisang buhay. Kaya po, bakit tinaasan ang sweldo natin, di ba, mga kapatid? Ko sa Bureau of Fire, yung sundalo, bakit tinaasan? Kasi hindi po lahat ng nagtatrabaho sa gobyerno kayang ialay ang nag-iisang buhay para sa kapayapaan ng bansang ito. Tama po. Sige, Wilson! Yung teacher po. Taas kamay! Talikod! Ikot! Ikot pa! Bakit natin siya pinakaikot? Para ma-visualize natin kung may masasawang nakikira. O may nakatagong armas. Ikot pa! Ikot! Ikaw ay inuhuli namin sa kasong pagkagasa. Kami ay kalasya o PNP. Tingin dito. Tingin dito. Tapos yung pagmalaki, ano pagmalaki yung kriminal. Dahil dalawa tayo ng paraan para hindi siya makakaya ng mga masya. Hindi ka hawakan ng kamay. Isa naman, dito. Go! Go! Isa loob to. Tingin dito.
Duterte Legacy, Barangayanihan Caravan po na pinangungunahan po ng PNP Calasiao. At pumunta po tayo dito sa Dinalawan Calasiao para ilapit po ang gobyerno ng Duterte administration sa mga kababayan nating nasa mga liblib na lugar. So yun po, napakaganda. May nagsalita from MSWD, from Bureau of Fire, at siyempre ang kapulisan natin para in case of emergencies po, alam nila yung kailangan nilang gawin. At ganun din, tinuruan din ng kapulisan ng ating mga barangay tanod kung paano po pag-aresto ng mga kriminal. Actual na pagpoprosas at kung paano ito bitbitin. So yun po ang mga makakita natin dito. Isang napakagandang proyekto po. At ito ay nag-umpisa lamang dito sa Dinalawan, Pangasinan. Abangan niyo po yung mga susunod mga kareba. Maraming salamat.